Ano mo yan, Ninjo? Mana na mag-init service. Kasi ang mainit basta nakapagtay. Hindi na bukan mo. Pera nakapagbat mga 50 pa. Dito kuat. Dito
Ano sila? Ano ka ng bata? Ano ba talong bang kumahuli? Ay, oras na oras na. Mo, Okay. lang man. Kaya pang sabi ko na. Nakakita ka ba yung Already.
Oh. Ano niya man
Hey, 500? Di ba kardong pa ka mo?
kasi makulit.
Ay, ngayon na po.
Pinapatay ko.
Ulit kayo mo. Ano ba?
Power na siya.
Sinabi mo sa Ronald. Sinabi mo.
Wala siya. Hindi wala.
Yan, nabi.
Otak ko. Nag-iwan. Okay, so, ano,
Thank you.
pang video.
May plate to. Wala.
Service.
Boss?
Ha? Kasi, Kani, nilalpas ako. Bukali ka. Sige. Ano pa rin?
Juan.
Wala na. Anyway. Ano ba daw?
Kaya na. Kaya. Ano tayo?
Okay, Maro.
Kaso hindi ka sa'yo. Sabi niya.
Kuya, sabi. Guys.
Ito, mag-try mo.